tri-modal project. Yes, magandang araw po. And live na live po tayo ngayon dito sa may Kalumpit, Bulacan, no? Dito sa Kalumpit Construction Yard para dito po sa site visit ng PNR Clark Phase 1. Ay dito po isisilang sa Lalawigan, Bulacan. Lahat po yan magiging lang departamento ang kagawaran ng transportasyon. Lahat po yan sa pagbibigay ng katuparan noon. Kasama po si Secretary Tugarte. I remember 2 years ago, palakpakan nga po natin, nang binabagtas po natin at inspeksyon ang kahabaan ng railways. So kagagaling lang po natin kanina sa may Balagtas Station. Doon po, sinabi na niya, abangan nyo po sa ating vlog mamaya. So ngayon may kaunting programa lang po dito sa may construction yard. So andito sila Secretary Art Tugade, yung mga government officials po or mga public officials po ng Bulacan, other VIPs ng DOTR. Kasama din natin yung mga OFW po, no? Mga OFW and mga displaced workers na binigyan ulit ng pagkakataon na makapagtrabaho po through this project. So andito sila, no, mga OFW natin mula sa iba't ibang panig ng mundo. May galing ng South Africa, may Singapore, yan, may mga galing ng Saudi. Coastal road sa Cavite, tumakak sa Parañaque, and will traverse the coastal area of Metro Manila, Bulacan, Pampanga, and Bataan and connect to industrial giant of SPMA along the coastal valleys in Sandy Point, Cavite, and cut travel time by almost 1 hour. Nakako ay na chairman ng Regional Development Council, inaprobahan po namin yung isang tulay that will connect Bataan to Corredor and Corredor to Cavite. So this will be circumferential. And the seaport, because South and North Harbor is already. Ayan, abangan nyo po mamaya, no, magsasalita si Secretary Art. Feasibility studies noon, it will be transferred to the Pampanga Delta o river na ang malaking bahagi ko ay sa ng lalawigan ng Bulacan. Ginawang 750 meters from dike to dikes with 250 embankment on both sides. Yung po nakikita po natin mga container vans sa Balagtas, Bypass, Plaridel, hanggang Langgat. Dapat po doon. Ginawa ang ilog ay 160 from 80 meters. Double the size of Swiss Canal. Sa kanal po, pinuto ang barko. Dito malayang makakapasok. Lahat po ito magbibigay ng kaunlaran sa ating bansa, and this will change the dynamic landscape not only of Central Luzon but the entire country, and our country, especially Bulacan, will be rich. Matalatak po ito sa international economic map of the world. Ito pong North and South Commuter Project ay simbolo at katuparan ng mga pangarap lugati na ating lahat na ipinakikita rin ng dalisay na adhikain ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito pong area natin, no, kung saan tayo may program po ngayon. So dito lahat pinafabricate yung mga ginagamit para sa construction po, no, nitong project. Yan, nalibot na nadaan na namin kanina. Ang dami, grabe, sobrang lawak pala nitong area, no. Itong Kalumpit Construction Yard. Natulong ang sangguniang pangalawigan. Headed by yours truly, nagpapasalamat po tayo sa ating Pangulo, President Rodrigo Roa Duterte, and of course, sa taong nagbigay ng katuparan. Hindi na po litrato ang nakikita natin. Ito po ay katotohanan po ito, hindi na drawing, kundi katotohanan na po ang nakikita po natin, ang pagmumukhang liwayway ng liwanag, ang iginagalang po natin. Secretary Art Tugade, palakpakan niya po natin. At ang ahensya ng pamahalaan na nagtulong-tulong upang bigyan ng katuparan ang proyektong ito. Maraming salamat po. God bless the province of Bulacan.
pagpalain po ang ating bansang Pilipinas. Salamat po. Ayan na po si Secretary Art. Thank you very much, sir. We also request a message of support from the Malolos Mayor. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat? Sa ating mga hinahaan na mga leader ng dalawigan. Yan, so by the way po no, yung ginagamit nating internet ngayon sa live streaming. So dito Telecom ulit. So far maganda yung reception dito. Integridad sa paglilingkod ay Hindi naman. kilala ating napag-isipan ng sekretary. I would like to say not just as a leader ng isang local government unit, but an excited Filipino. Kasi tayo ho, kanina, secretary, pinakikinggan ko lahat ng sinasabi niyo when we were traversing yung Arthur Highway. And I was so delighted kasi po, I really feel excited kasi this is a dream of every young Filipino po. A dream for our nation to be great po. Kanina po, while you were walking doon sa harapan ng ating mga OFW, sabi ko, this is now the time wherein yung ating mga tigapagpaganda ng ibang lugar. Kasi nakita ko, they came from Qatar, they came from Saudi Arabia, they came from, meron pa nga sa Africa, sila Kuya Christian, sila Kuya Alex, sila Kuya Carlos, sila Kuya Nino, kami nagdadaanan po silang lahat. Ayan no. Sabi ko, silang nagpapaganda. So ang tinutukoy ni Mayor yung ating mga OFWs, yung mga displaced workers to, no. So sila yung katulong ng gobyerno ngayon dito para sa construction ng project. So ayan sila. Ang ng ibang bansa ay narito ngayon sa Pilipinas at sila ngayon yung hubog ng magagandang bagay. Diba? Napakagandang project. Nakakakilabot po yun. Bakit po? Kasi ngayon nakikita natin na ang bansang Pilipinas, yung pinapangarap natin kami sa silangan, kumikinang na dahil sa napakagandang mga proyekto na sinibulan po ng ating pamahalaan. Alam mo, sa mga abang panahon, we were dreaming ng ating bansa ng kagaya ng Singapore. Bumili ka ng naputol ka ba? Maging kagaya In-stop ko yung YouTube sa FB lang. pero this time, hindi na lang Dito kasi, ang ganda ng signal. simula na Dito. Meron ako dito nasa loob. nakikita ko natin nung gumadaan po tayo kanina. So, may cellphone na. Hmm? Ganda, no? Husay ng mga gagawa mula po Oo, mga kababayan, dito tayo sa pinaliwanag ko, these are not ordinary na mga structures. or And PHASE as 1 if they were saying, site the visit mga Filipinos kababayan. deserve nothing So, but the best. mag-comment kayo. Ito po yung mga Pili pinakamaganda eh. pinapakomment Hindi na po kayo. tayo yung mga Pilipino, ay pwede na kasi para lang naman sa Pilipinas yan. Kung ano yung deserve ng mga pangunahing bansa, yun din po ang karapat-dapat para sa mga Pilipino. Ito po yung pinagpaglaban ng ating pambansang bayani kaya ginagawa po ni Governor Daniel kanina mula sa mga kataga na binanggit ni Vice Governor Lopez. Tayo po, parang minsan ang iniisip natin, second class. Kanina nakapaglakad-lakad po tayo mismo doon sa Balagtas Station. Yung tagay, in Uy, honor hello. dun sa mahusay ng mga Pilipino, kagaya po ni Facebook yan? Facebook. At ni Nanonood si Michelle, oh. Hello, Michelle. sabi niya, ang kahusayan ay hindi kilala ng kulay. Ang kahusayan ay hindi kilala kung saan Kasama ko namin sila galing. Engineer Ang Berto. mga Pilipino, si John gaano Daniel, magaling. Ang saka ibang si bansa Pilay. o ibang mga Apat banyaga, lang kami na ganun nandito. din ang kaya ng mga Pilipino. Kasama tayo And sa this is what site the visit project is now showing na us. build The program. Filipinos are worthy to be called Darating doon yan sa si pinakamataas, Pangulong Duterte. kagaya at kapantay Darating siya, ng no? mga ibang mga bansa. At yan po Darating yung ba? ating pinakikita. Darating yun Pangarap eh. noon, katotohanan sa Darating si ngayon. Pangulong At Duterte. hindi po titigil Pangarap sa noon, pagkakasya katotohanan na sa ngayon. Narinig niyo po yun? ng pangarap ng mga husay na leader. Pinangunahan na ng ating Pangulo. Yan, sabi nga ni Secretary Art kanina, no, hindi na daw drawing.
Sabi ko, talagang totoo na tong proyekto. Nakapaglakad-lakad na tayo kanina doon sa may Balagtas Station. Doon tayo nagsimula. After ng inspection, diretso tayo dito sa may Kalumpit Construction Yard naman po, kung saan may kaunting programa. I could feel in him how in-admire niya yung mga tao ito and how he was walking dun sa same direction na pinangarap ng mga tao ito. And as they fought for doon sa magandang kalalagayan ng ating bansa in the past, so is he now leading the Filipino people para doon sa mas magandang kinabukasan natin sa ngayon. Bilang isang leader po ng ating pamayanan, kasama sila Governor Daniel, kasama po sila Vice Governor Willie, kami po ay masaya at kami po ay talagang nagpapasalamat dahil nakikita na po natin ngayon ang katuparan ng pangarap ng mamamayang Pilipinas. Ang katuparan na ang Pilipinas para sa mga Pilipino ay mas magandang bansa kung saan ang bawat mamamayan ay mas may magandang antas ng pamumuhay at ang bawat pamilya ay kayang umabot ng kanilang pangarap. Katotohanan at ebidensya ko yung ating mga OFWs dito, and sooner or later, hindi na kailangang umalis ng ating mga kababayan kasi dito mismo sa ating bansa kung saan ang kausayan, kung saan ang galing ng bawat Pilipino ay patuloy na kikinang at ang bawat industriya mula sa ating mismong bansa, iyaangat po ang ating bansa sa mas mataas na kalalagayan. Pinangalanan po tayo sa pamamagitan ng ating pambansang awit na lupang nangyayang isang bayan pinagpala ng ating Panginoon at kung saan ang mga mamamayan ay may pagmamahal sa dakilang lulikha at may pangarap na sulong ang mas magandang kinabukasan ng ating langit. Sa ngalan po ng mga mamamayan ng lungsod ng Malolos, mamamayan ng Lalawigan ng Bulacan, Secretary Art, tanggapin niyo po at parating po sa ating Pangulo ang asang taus-pusong pasasalamat para po sa pagtupad ng pangarap ng bawat mamamayan Pilipino. Mabuhay po kayo, mabuhay ang bawat mamamayan. Hello. Thank you, sir. At this point, we will be hearing a brief project orientation from Ms. Abigail Versosa, U.S. Manager of Sumitomo Mitsui Construction Co. Ltd. Yan, so baka dito sabihin po na yung timeline ng project. Magandang umaga po sa lahat. Good morning everyone. On behalf of PNR PHASE-1 contractors, subcontractors, and consultants, we welcome you to Sumitomo Mitsui Construction Company Limited, Kalumpit Yard. We are pleased to inform you that despite the threat of COVID, our project site has managed to continue our progress. We also would like to extend our appreciation to the support of DOTR, PNR, and LGUs to continue our works. Earlier, we welcome all of you in our Balagtas site, where we did the first launching of the segmental box girder that took place last November 2020. It is considered to be one of the first major application of the span-by-span method here in the Philippines for infrastructure project. This project is a 14-kilometer-long viaduct with 3 stations, namely Balagtas, Giginto, and Malolos. The future PNR railway will sit on top of the elevated concrete structures where piers spans between 40 to 50 meters in distance. The viaduct of the piers are to be connected by using the span-by-span and balanced cantilever construction method. Using the precast concrete box girder of 60 to 70 tons each, which were all casted here in our Kalumpit yard, the launching gantries will lift 12 to 14 numbers of precast box girder simultaneously to close the one span. For this package, we have prepared 4 launching gantries with maximum capacity of 600 and 850 tons and a target cycle of 6 days per span. After the completion of as to this
this date, we already completed the launching of the 22 spans, which is equivalent to almost 1 kilometer. For the 3 building stations, we have already completed the foundation works. In Balagtas, we are already at the construction of the platform level. Structural steel roof framing are already in preparation and expected to be completed by the end of this year. Along the right-of-way going here to Kalumpit Fabrication Yard, just before the Ginto Station, we have seen also the certain launching gantry beside the TESDA area. Likewise, the Ginto Station has already completed the foundation works and now working upward for the station. The remaining launching gear with 50-meter span has also started the delivery and preparation in the Malolos area. And we are scheduled to put all the launching gantries in operation within the 3rd quarter of this year. The Kalumpit Yard is a 14-hectare yard that houses our temporary facilities supporting the construction of the project. In front of us is our main office where all the planning and preparation of drawings and method statement by our strong 600 engineers and architects. Our site laboratory is located at the main entrance gate where most of the testing of all the materials to be incorporated in this project took place. We also have here our concrete batching plant that supplies concrete for here in Kalumpit and support to our Tuktukan batching plant. But due to the limited working area at the site, we have established the fabrication lines for the fabrication of rebars for both the substructure and superstructure works. However, the major permanent works that is operational in this fabrication yard is the segmental box girder fabrication line. With 12 molds in operation using the short line match cast method, the 2 production line with 6 molds each are producing at an average of 8 box girders per day. Currently, we have already completed almost 1,400 segments out of 4,379 box girders, with some of them already delivered along the right-of-way, waiting to be launched. On behalf of Sumitomo Mitsui Construction Company Limited, it is an honor for us to be able to complete this project with world-class quality. Maraming salamat. Ayan, mga kababayan. Nag-like kayo, mag-share kayo ng kababayan para maganda po Thank you, Ms. Abby. Indeed, despite the pandemic, it is obvious that the Build projects are not interrupted, and these projects have provided jobs to our fellow countrymen. I would like to call on Mr. Nick Linaw and representatives to present the OFWs and displaced workers hired by our contractor and subcontractor. ginagawa ko lang sa mga kababayan. Mga OFW. Kaya yung mga nasa construction natin. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating mabuting kalihim, Secretary Art Togade, ang kanya mga kasama sa DOTR, si Yusek Batan, ang magiting at magaling na GM ng PNR, Mr. Jun Magno, Governor Fernando, Vice Governor Alvarado, Mayor Gatchalian. Malaking honor sa amin, karangalan na mapasama dito sa inyong proyekto at lalong-lalo na ang Santa Clara na kasama ang Sumitomo. Ngayon, gusto kong pakilala sa inyo ang mga OFW na nandito ngayon, nagtatrabaho, nagkukontribute ng kanilang karanasan, ang kanilang galing para maipatayo ang proyektong ito na dati panaginip at ngayon ay realidad. Gusto kong tawagin ang tatlong tao, si Mr. Arnel Bautista, Sumitomo Mitsui Construction, Mr. Alex
Ano, ulitin ko po, no, sila yung ating mga OFW and mga displaced workers na at si Mr. nagtatrabaho po, no, para dito sa project. Ayan, so nabigyan ng pagkakataon ulit. Pero this time, no, dito na sa Pilipinas. At ito pa, no, napakagandang proyekto. Ang umaga po sa inyo. Hello. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Arnel Bautista. Kasalukuyan PHASE manager po ng Sumikaw. Ako po ay isang OFW galing sa bansang Vietnam at nangungulang po ng 15 taon. Sa kasalukuyan po, pinapangarap ko na sana kung ano man po ang natutunan namin sa ibang bansa at nagawa namin magagandang infrastructure project sa bansang Vietnam ay natupad na po namin sa ngayon na i-apply ang aming natutunan dito sa atin. Maraming salamat po sa Pangulo. Thank you po. Yay! Good morning to our beloved Secretary, to our Honorable Governor and Vice Governor, to our mayors. On behalf of our OFW, we would like to thank the President for the program, for the Balik Manggagawa, yung mga plans niya sa mga ex-OFW. And to the support of our Secretary, Arthur Togade, for delivering the directives of our President, to our governors and mayors of Malolos, Bulacan, sorry, and to the yung pamunuan ng mga Sumitomo Corporation, to the General Manager of the PNR, Mr. Magno, to my very boss sa Santa Clara, Nick Linaw. Maraming salamat, sir, sa pagbibigay sa amin ng aming kabuhayan muli. Yun lamang po, sana po paspasan po kayo ng at sana po ang bansa natin ay patuloy na umunlad sa mabuting yung pamamahala. Maraming salamat po. Magandang lahat ng naririto, sa lahat ng mga opisyalis ng ating gobyerno at sa ating PNR General Manager, sa ating Secretary, si Mr. Arthur Togade. Ako at ang mga kasama namin OFW, nais po namin magpasalamat, ipaabot sa ating gobyerno na kami lubos na nagpapasalamat na kung kami ay naging bahagi ng world-class construction industry sa ibang bansa, marami na po kami napuntahan kung saan bansa. Sana tuloy-tuloy po itong proyekto ng ating sekretary at may pamalas namin ang mga world-class na teknolohiya na natutunan namin sa paggamit sa amin ng aming mga kumpanya. Gusto namin maibahagi ito. Dito namin magamit ang mga teknolohiyang ito may apply sa lahat ng project ng Build program. Kaya kami po nagpapasalamat sa lahat at nananalangin na sana tuloy-tuloy po ang proyekto ng ating gobyerno nang sa ganun kaming mga OFW, hindi na namin kailangan lumayo pa. At least na magtatrabaho kasama ng aming mga pamilya. Dahil masakit man po sa kalooban, lumaki ang mga anak namin nang hindi namin sila kapiling. Magkita man kami 10 araw, 15 araw, maghihiwalay uli. Masakit po sa kalooban. Kaya sana po tuloy-tuloy ang proyekto ng Pilipinas. Sa kahit na anong paraan, anong pandemic, lalaban po tayo. Ituloy ang lahat ng proyekto ng sa ganun po. Dito na ang lahat ng mga OFW, hindi na mga ibang bansa pa.
Yeah! Woo! Yun o, narinig niyo po yun. Secretary, Ayan, so ito sila. pagkakataong ito, Ating mga gusto manggagawang naming magigiting na ipaalam mga sa lahat ng OFWs po. OFW rito Ayan sila. kung gaano kalapit sa puso ni Secretary Tugade at Presidente Duterte kayong mga OFW. Kayo ang palagi nilang inaalala na nasa magandang kalagayan. Si Secretary Tugade na mapunta sa Middle East, sa Qatar, palagi niyang tinatanong ang kalagayan ng mga OFW. At sana makarating lahat itong mga magagandang ginagawa natin dito sa kanila sa pangunguna ni Secretary. Marami pong salamat. Yay! Thank you, sirs. Mabuhay ang Pilipinas. At this point, we would like to request a message from our hardworking leader in the transportation sector, our beloved Secretary of the Department of Transportation, Sec. Art P. Tugade. Mahal na mahal ng mga OFW natin, no, si Secretary Art. Yung mga mensahe ng ating gobernador, vice-gobernador at alkalde. At marinig ko yung tinatawag na report ng project natin sa ating magandang engineer. Dapat lang sabihin ko na ngayon, ladies and gentlemen, ready to answer your question. Kaya nga alam ko naman na hindi nararapat yun. Paglampas lang sa mga respect, I mention some remarks at the statement related to things that are not about. Ano na ho? Governor Fernando, Vice Governor Alvarado, Mayor Rosalia. Alam niyo mga kaibigan, maraming taon, nangangarap at panaginip ang ating mga kababayan dito sa Bulacan. Natapos yung administrasyon na kung saan sila ay nangarap at panaginip, natapos yung administrasyon na yun, natapili silang nangangarap at namanagin. Dumating ang ibang administrasyon na kung saan ang mga taga-Bulacan ay nakarinig ng mga plano at kaya naman kung natapos yung administrasyon na kung saan yung feasibility study at mga planning ay natapos ang administrasyon na feeling planning. Noong pumasok po yung administrasyon Duterte, ang sabi ng administrasyon Duterte, gagawa at gagawa kami ng pamaraan upang yung panaginip, yung pangarap, yung mga plano na ginawa tungkol sa riles ng tren dito sa Bulacan ay magiging realidad. Kami ay nagawa. Matapos na ho yung administrasyon Duterte at nakikita nyo sa kapaligiran ang administrasyon Duterte ay gawa ng gawa upang yung panaginip at pangarap ng mga nakarang administrasyon ng mga Bulacanyo, yung mga feasibility study at planning ng ibang administrasyon para sa Bulacanyo ay ngayon magiging aktwal, totoo at realidad. Ang pagdalaw namin ngayon, ay patutuloy ito ng pagdalaw na ginawa namin sa may kawayan. Ay kung ito yung ginawa namin sa Valenzuela na kung sa nakita namin at naandigan namin yung mga proyekto at mga konstruksyon na ginagawa. Isama mo yung mga konstruksyon na yun sa akin na aninatan ngayong araw na ito. Nakita ko yung ginagawa sa Olympic Construction Yard. Nakita ko yung proyekto na ginagawa sa Malol, sa Malagpas. Ito ho, nakita ko lang siya. At sinasabi ko, sumahin mo yung mga nangyayari, yung infrastructure para yung mga pinanginip at pinangarap na
ayos ng tren ay nabigyan katupad. Announcement na dito din. Habang nakikita ho yung infrastrukturang ginagawa sa Malolo, sa Ko, at sa tinatawag natin Palantas, at yung construction site dito sa Kalungki, at yung mga ginagawa sa May Kawayan, at yung ginagawa sa Valenzuela, nagkakaroon patotoo yung proyektong ito. Agad ko yung mga announcement na ito. Kung meron na nandiyan yung construction at nandiyan yung infrastruktura, kung sabihin ko sa inyo, ngayong trend na gagamitin sa construction ng proyektong ito ay parating na sa Disyembre. Wow! Parating na yung mga trend by December. Dito, para sa proyektong ito, ay matatapos na rin bago dumating yung fourth quarter ng taon na ito. Wow! Hindi ko ba natin ito pag sinulatukan mo, pinagsama-sama mo, ito ay magbibigay patotoo ay yung proyekto ay mangyayari, magagawa at magbibigay patotoo. Kaya naman dapat na magpasalamat ako sa mga local government na magbigay ng tiwala, trust and confidence sa gawain ng kagawaran ng transportasyon. Hindi nyo kami pinapo ng agang-agang, hindi nyo kami pinabaunan ng alis-lista. Ang sabi nyo at sinabi nyo noon at sinabi nyo ngayon, kasama nyo kami para matapos yung proyekto nito. Sa inyo, local government, maraming salamat. And so today we are here celebrating what was once a dream, what was once a plan. We are celebrating because that thing that was once a dream, that thing which was once a plan, will now be a reality. Marami nung dapat pasalamatan sa pagbigay katuparan ng proyekto nito. Marami. Nandiyan yung mga pinatawag natin sa traktor, nandiyan yung mga ulit natin, nandiyan yung mga pinatawag natin, mga nakawali, PHASE-1, PNR, naghanap mo na magpapalik sa sa inyong lahat, sama-sama tayo na tapusin itong proyekto nito. Nang sa ganon, totoo at totoo, dahil magpapaligal at magpapaligal. Kung papayagan ako naman ang mahal na gobernador, kung maaari na ako kausapin mo, yung mga mahal na gobernador. Itong mga OFW, pupunta na ako dyan sa mga OFW. O sige, pupunta ako dyan. Alam niyo ho, yung mga OFW, patimbang at mabigat kayo sa puso at damdamin ng ating Panginoon. Sabi nga, Art, madami ang babalikan ng OFW dahilan sa pandemya. And my fellow servants of God, as I have spoken to our brothers and sacrifice time, fortune, money, and love of country by spending time overseas. Ngayon doon, nakakaisa tayo. Isang paniwala at paninindigan na totoo ang totoo itong proyektong ito kapag tayo ay nakakaisa. Kaya ang sabihin ko, na ako ho'y masaya ngayon. I can say, Governor and Vice Governor, I can say from the bottom of my heart, it is a beautiful day because I have beautiful people in attendance. Because I have the beautiful OFW in attendance and I have the beautiful contractors and subcontractors in attendance. Indeed, today we can all say, thank God, it is a beautiful day. Yay! Woo!